Lagay ko na muna ito. Wow. Yay. Ayun na po mga kapromdi, katatapos ko lang gawin itong aking porch. Yung nakikita nyo parang madilaw na yan ay crouton. Magandang araw po sa inyo mga kapromdi. Ang aga-aga kong pumunta ng ilog para mamulot ng mga konting puting bato sa kabuhangin. Ayan. Kasi, ayan, gusto kong gusto kong maiba naman yung dito, dadaanan ko. Kasi parang, inaano kasi itong bato na ito, parang yung ginawa kong parang bar na cement na apakan dito, hindi maganda, parang nilulumot kasi madalas na naman ng ulan. So papalitan ko siya ng yung talagang totoong bato na genuine genuine na bato. So ayan kapromdi, gusto ko talagang ito para mabago naman yung apakan ko dito. Kasi parang hindi para sa pakiramdam ko hindi siya maganda. Siyempre, tatanggalin ko muna yung mga dito na bato. Then, nakalubog kasi ito kapromdi. Medyo malalim din yung nito. Makapal to ng konti. So, umaambon-ambon na. Kakagaling ko lang ng ilog. Ayan. So, ayan makapal siya. Parang gold bar. So, kumuha ako ng buhangin sa ilog. Pero parang kulang. Kulang yun dito yung kinuha kong buhangin. Dapat mga 2 plastic kasi dito pa, Ayan. Nitipiring ko lang. Pero lalagyan ko ng ng puting bato sa ilalim para medyo bumabaw. Saka ko na lang siya dadagdagan ng buhangin kapag yung nakapulot na ako, babalik na lang ako ng ilog. Yan. So, ayan ang mga gold. Sana gold bar na lang ito. Konti lang nakuha ko yung buhangin kasi namulot ako ng puting bato. Dapat para talaga, buhangin lang talaga dapat ang kukunin ko. Kaya lang nakita ko mga puting bato. Ay, lakas ng ulan. Lagay ko na muna ito. Wow. Ito, dapat buhangin yung pinulot ko. May mga puting bato akong nakita. Nasasayang ako. Okay, maulan. Dapat kukuha pa ako ng panibagong isang bag. Kulang pala. So
So babalik ako ng ilog. Kasi hindi ko mailalagay yung mga yung mga bato. Ayan po ka-Promdi. Nakabalik na ako. Galing na naman ako ng ilog. So, syempre hiningal ako kasi mabigat ito at medyo siguro mga nasa 200 meters yung layo nung or 150 meters yung ilog dito. At syempre talagang mayroon akong determinasyon na talagang mailagay ko tong bato at mapalitan itong mga gold bar ko dito. Cement bar. Ayan, tatanggalan ko ng ibang para maiyan ako dito. Siyempre, umulot na naman ako ng white stones. Pero hindi naman ganun karami. Ayan. Ay, ang bigat. Ay. So ayun marami pa rin akong nakuha na white stones kaya mas kukunti yung buhangin na nakuha ko. Kailangan ko kasi ng white stones eh. Pero okay na ito dito, sapat na ito dito. Parang kukunti talaga. Dapat nga dito mas mataas ng konti. Okay lang. Papataasin mo dito. Yay! Dapat talaga maraming buhangin eh. Later, papanpanan ko siya ng buhangin. Ayan, sunod ko dito. Ayan. Ay. Babalik mo naman yata ako sa ilog nito. Ang bigat kasi. So, ganyan lang ka-Promdi. Gusto ko lang mabago. Siguro, babalik ako sa ilog pero hindi mo na ngayon kasi napagod na ako.
Parang may mali. Dapat ito yung nandito sa itaas kasi mas mahaba para palo dito sa mas ano. Then, itong maliit. Tika. Okay. Okay. Then, dito. Ayan. Panibagong bungkal. Saan nga ako? Ayun. So, okay na siguro. Mamumulot na lang ulit ako ng medyo mas maliliit na stones para mas maano dito. Tapos, kunting buhangin. Buhangin ulit. Ay, ayun na po mga kapromdi, katatapos ko lang gawin itong aking porch or passage going to kitchen or going out from kitchen. So, biglang lumakas ang ulan after ko magawa, kaya ayun, sobrang linis yung mga buhangin na ano dyan na yung kumakalat na buhangin nakakapit sa mga white stones na tanggal ng ulan dahil kagaling lang ng ayun, bagong-bagong galing sa ilog, at syempre hinaluan ko ng buhangin para mailagay ko dyan sa ilalim ng mga bato yung buhangin para hindi siya aalog-alog. So ayun ka, from di napakaganda at very cozy na yung aking garden dito. Napaka sarap tingnan pag galing ka sa kusina, at ito kagad ang bubungad sa'yo. Napaka colorful, napakaganda ng dating. Ayan, basang-basa yung mga halaman ko, tapos yung mga dahon na siya ng ulan. Ayan, pati yung aking African talisay natutumba kasi ang lit-lit ng kanyang katawan, at very very magandang tingnan dito, lalo kahalo yung mga halaman na yan. Syempre ayan ka from yung yung ginawa ko dito. Napakaganda talaga ka from pag nandito kayo, maamis kayo sa ginawa ko dito. So kahit na hindi na bahay kubo yung ko, hindi na siya nipahat, parang nipahat pa rin yung dating niya kasi parang binabalik ko yung dati kong garden, pero syempre mas maganda dito. Kaya lang syempre yung mga halaman mas bagay sa bahay kubo. Ayan, ang aking napakagandang garden dito sa backyard. Makulay na makulay at very refreshing, malinis. Ayun ang aking landscape dito. So ayan po. Ayun, sa sobrang lakas ng ulan, halos yung mga hindi nila kayang saluhin yung yung tubig, kaya sila natutumba. Pero pag maya-maya pag natuyo naman yung dahon niya, babalik ulit sa dati. At syempre dahil dito sa yung legumes,
lalong nagiging refreshing ang aking garden dahil sa legumes na ito. Napakaganda at ayun, napakaliwanag. Then ito yung another, may African talisay. Maganda kasi kumapal yung niya, yung last layer na sinundan nung panibagong layer dito sa sa taas. Sana lumaki na yung niya para tuloy hindi siya patumba. Sana lumaki yung katawan niya. Ang pait-pait pero ang dami-daming dahon. Ito nga pala kaprom, di pinagalo-halo ko lang yung mga halaman na yan dyan. Yung nakikita nyo parang madilaw na yan ay crouton. Tapos yung yung tinanggal ko dito na cement bar na ginawa ko ay pinatungan ko ng mga ng mga begonias. Sabi ng nanay ko, masyado na raw makapal yung begonia dyan. Sabi ko naman yan, nakapaso, removable lang naman. Gusto ko lang naman yung gusto ko lang makita kung magandang tingnan pag pinagsama-sama yung iba't ibang kulay. So saka wala naman akong ibang paglalagyan yan kundi dito rin. Tapos minsan nilalagay ko dun sa puno ng mangga. Kaya lang pag nasa puno ng mangga hindi gumaganda dahil acidic yung yung mangga. Pero yung may mga magagandang halaman na nagiging success dun sa puno ng mangga katulad ng katulad nung nung mga yung bird nest, hindi naman siya namamatay. Ang ganda-ganda nga ng pagkaano ng bird nest diyan. Kaya hinayaan ko na lang din. Pero karamihan nagiging parang pumapayat kapag nilalagay ko diyan. So ayan po kaprom, marami po salamat sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat and muchas gracias.